Hello guys! Magandang gabi Pilipinas. Magandang umaga kung saan man kayo nakukuon. Ito si Mike Padua at nakituloy tayo mula sa Naga City upang ibigay sa inyo pinaka-latest sa ating panahon. Tapos na po ang bagyong si Leon o Kongray. Bigla-bigla nag-transition into an extratropical cyclone o middle latitude cyclone, part ng frontal system, at wala na po siya. Nakalampas na po siya sa Japan at nagbigay po ito ng grabing ulan at hangin sa Taiwan. At ito po ang pinaka-latest natin ngayong Sabado, Nobyembre 2. Pasok na tayo sa Nobyembre. Hanggang Lunes po ito, November 4, 2024. Tagalog version po ito. Pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ang Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At bago tayo magsimula, yung mga gusto makinig sa English version, meron po tayong English version. Punta lang po kayo sa main page natin sa ating YouTube. At ngayong araw na ito, November 2, ay sineselebrate natin ang ating website, typhoon2000.ph o typhoon2000.com, ang ika-27 anibersaryo ng ating website. Sinimulan ko ito out of my hobby kasi since 5 years old ako, mahilig talaga ako mag-collect ng mga bagyo. Fascinated lang ako sa mga malalakas na hangin niya, dala nito. But sa mga panahon na ito, medyo ayaw ko na talaga kasi kakaawa. Mga tao na apektuhan. Lalo po yung mga mahihina, grabing epekto ng mga baha, ulan, dala nito. So, habang tayo tumatanda, syempre, na-feel natin ang mga taong nahihirapan kapag may mga ganitong kalamidad. Okay, pray natin na lahat tayo makabangon, lalo na po dito sa Kabikulan at Naga City, Camarines Sur, na sobrang naapektuhan dito po sa pinaka-worst flooding sa past 100 years. Okay, tinalo niya yung 1990s. Later on, papakita tayo ng graph para pakita natin yung worst na mga bagyo na nag-cause ng floods dito for the past 30 years. Kumpara natin kung gaano ka dami yung ulan na binagsak nito. Talagang grabe itong si Christine. Unprecedented, kahit ako nagulat. Okay, kataas-taas na lugar po itong lugar namin dito sa San Felipe, talagang affected. Okay, so umpisahan tayo direct to the point. Kung anong latest na yon sa ating panahon. Clear po tayo, okay? Pasok tayo sa dry phase ng Modern General Oscillation for the next 2 weeks hanggang November 16 to 20. Mukhang wala po tayong inaasahan na significant na malalakas na bagyo. May mga low pressure system, posible maging TD. Kasi kahit dry phase, may mga maliliit yan ng mga systems. Hindi na po masyadong malaki. Pa isa-isa. But so far, maganda po ang ating panahon para makarecover po tayo. At sana pag bumalik yung wet phase ng Modern General Oscillation, huwag na pumunta din sa Pilipinas. Maglihis lahat. So ito po ang latest na graph set. Ginawa natin kaninang early morning. Valid po ito hanggang Lunes. 48-hour update. At ayan po, si formerly Leon, sa oras na ito, nandito na siya. Dito sa banda ito. At kumikilos ito patungo dito sa general direction ng dagat Pasifiko. At itong surface trough, gumalaw na rin po dito sa may coastal areas ng Vietnam. All clear naman po sa ating bansa. Dito po sa Naga, sa Bicol, napaka blue skies. Okay, mga gusto nating panahon, mahangin mula sa hilaga. Okay, panahon na kasi ng amihan. At meron tayong mahinang LPA dito. For the past few days, humina po ito si LPA 90W. Kaya weak po nakalagay. Wala po siyang percentage kasi in a moment, pwede siyang malusaw. But sa latest na yun, mukhang lumalaban po siya. At baka maging active LPA or even a tropical depression. But ang good news, wala pong track na pinapakita na pupuntang Pilipinas. Nasa dagat Pilipinas naman po siya. Pwede pumasok ng PAR. But may papalapit kasing amihan at baka magbanggaan sila. At malulusaw na ito dire-diretso si 90W. So ito po yung fast animation mula sa University of Wisconsin, Tropical Cyclone page, Himawari 9. Ayan po siya. Nagkakaroon po siya ng tila bagyong circulation. Pero ang nakikita po natin, yung tinatawag nating mid-level circulation around 10 to 25,000 feet.
Ang taas niyan. But ang hinahanap natin sa development ng isang bagyo, yung low-level circulation. 1,000 to 10,000 feet. Kapag nag-form po yan, dyan natin ginagawang bagyo, in-upgrade. So far, yung low levels niya, hindi pa po fully organized. Kaya babantayin natin itong LPA na ito. Kaya dito sa zoom in satellite animation, kita po natin ang spiral bands itong mid-level circulation. At ito po ay inaasahan tatak po sa dagat Pilipinas sa loob ng 5 araw. So, all eyes tayo dyan, but papakita natin sa inyo na yung tracking niya ay patungo po dito sa may karagatan lamang po pagdating sa may tapat ng extreme northern Luzon sa Martes, Nobyembre 5, mayroon surge ng northeast monsoon sa dulong Hilagang Luzon na magpapatunaw po dito sa low pressure system na yan. Kaya sa Miyerkules, ito po itatak sa may Hilagang Luzon at ma-absorb po sa malakas na hanging amihan. Okay? So far, okay naman po ang panahon hanggang November 11. All clear. May mga plano dyan. No problem. But expect lang ninyo may mga isolated rain showers and thunderstorms sa hapon gabi. But bihira po ito. Ngayon din po ang American model. Same rin pinapakita. May track siya patungong duling Hilagang Luzon at malulusaw po siya dito pagbangga niya sa surge ng amihan sa darating pong Martes at Miyerkules. Sa rain forecast bukas, okay naman po sa ating bansa. May mga isolated thunderstorms sa Visayas at Mindanao, sa eastern sections ng Northern Luzon. Some sort of the circulation po ito ng LPA. At mukhang sa Tuesday and Wednesday, wala naman pong pinapakita na pupunta sa Pilipinas. Ito po yung mga ulan sa Cagayan Valley, sa may coastal areas ito, at extreme Northern Luzon, ay parte po yan ng tinatawag nating hanging amihan. So, magkakaroon po dyan ng ulan, at may posibilidad na magkakaroon din dyan ng shear line. So, mag-iingat lang po sa mga malakas na ulan, dulot ng hanging amihan at possible shear line. Okay, so walang problema sa ulan. Sa alon, okay naman po sa araw ng linggo o bukas. Ang alon po dito sa may West Philippine Sea ay mukhang nasa 1 hanggang 2 metro lamang po. Light to moderate. At lalo na po dito sa may inland waters ng ating bansa, kalmado hanggang kalahating metro lamang po ang laki ng alon. Ngayon din po dito, kalahating metro hanggang 1 metro ang laki ng alon. At suitable naman po para mangisda tayo at mag-sea travel. Samantala dito sa may dulong Hilagang Luzon, medyo abot po ng lampas 2 metro ang laki ng alon dahil po sa hanging amihan na mukhang bababa po sa may dulong Hilagang Luzon sa darating pong Martes at Miyerkules. At mukhang alon po dito ay pwedeng umabot po ng lampas 3 metro hanggang 4 metro ang laki ng alon. Mapanganib po ito sa mga sasakyang pangdagat. The rest, lalo po sa may inland waters ng ating bansa, ay mananatili pong kalmado hanggang sa kalahati na metro ang taas ng alon at pwedeng mangisda at maglayag sa karagatan. Okay? Ito po yung ensemble ng 2 computer models na reliable. Yung American model, ito po yung American model, at ito naman po yung European model. At pinapakita po dito ay yung kanyang intensity ay mukhang tropical depression or tropical low pressure. At papasok po siya ng power in 2 days. So that will be on Tuesday. At mukhang ang direction niya ay patungo sa dulong Hilagang Luzon hanggang matunaw po siya dito dahil po sa pagbangga niya sa hanging amihan. Kasi ang hanging amihan, nagdadala po yan ng dry air, may nagdadala din siya ng wind shear, so pwedeng humina po yan. Okay? Gayun din po sa American model, wala naman pinapakita po ditong significanting intensification. Ang kanyang lakas hanggang 30 to 40 knots lamang po. So, most likely, a tropical depression. But observe po natin yan in the coming days kung ano mangyayari dyan sa LPA na yan. Hopefully, hindi na po ito makaka-affecto sa atin. Kahit kasi dry phase, may mga nakakalusot na mga maliliit na mga bubwits. Bubwits po ang tawag natin, yung mga parang mga daga na sobrang liit. Mga mice. Ganun. At minsan, nagkukos ng damage. Minsan, hindi naman po. Medyo kalaban talaga natin yung wet phase kasi malalaki yung bagyo gaya ni Christine at Leon. Nag-form po sila during the wet phase kaya large size po ang mga system na ito. Kaya yan, itong latest
Madden Julian Oscillation, dito po ang Pilipinas, dyan sa location na yan, at nakita ninyo, nandito na po yung dry phase ng Madden Julian Oscillation, gumaganyan po yan, at kitang-kita po ninyo na wala sa atin yung mga grabing mga ulan na yan, linggo hanggang sa darating pong November 16. So, dry na dry po tayo hanggang November 16, hopefully walang lumusot ng mga tropical cyclone, so yan po ang pinipray natin, para maka-recover po ang ating mga kababayan, lalo po dito sa Bicol at Naga City, Camarines Sur. Okay? So, i-pray natin sa darating pong pagbabalik ng Madden Julian Oscillation, probably last week of November, first week of December, sana walang tatama sa atin. But, again, dapat tayo maghanda, always on the lookout. Let's prepare always for the worst case scenario. Gaya na sinabi natin ng panahon ni Christine yung mga ulan na ganito, dapat i-prepare natin kasi kahit mahina, talaga mag-cause po yan ng kaming ulan. Okay? So, we will let you know, pagbalik natin sa Martes o sa Lunes, kung ano pinaka-latest dun sa LPA, but nothing to worry about. Wala pong hindi po siya magbibigay ng kaming ulan sa ating kapuluan. Ito si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser. I hope and pray na wala na pong bagyo na yung last quarter. But again, kaya sinabi ko, dapat tayo palaging handa. And nandito naman tayo pakibigay sa yung pinaka-latest. Maraming salamat po sa pagsubaybay palagi sa ating website. Kahit po minsan, hindi po tayo nakaka-on the air dahil po sa nangyaking pagbabaha o mga unforeseen events dito po sa ating channel. But hanggang sa makakaya ko, babalik tayo pakibigay sa inyo para makapagbalita po sa inyo kung ano magiging lagay ng ating panahon. Take care always. God bless. Maraming salamat sa pagpanood. And we'll see you again next week. Have a great weekend ahead.